Kita yung mit na kakabsat ni, ipag-practice ni Charity e-bike nan. At the time ko nga ag-practice tikwan, aji uso tatanga sala, aji tinitigan ko nga nilapitan ko. Idi gamin na minsan ko na perfecta, may isang istorbo nga babae. Damit la time ko nga ag-practice tatangal daw, mabagik mit lang tatangal daw, aglalo tabi si jigadwa. Asa naman di mo na ajayin? Tinitigan ko, tinapitan ko, tinitigan ko, tinapitan ko. Nalasing kagabi, tinidigan ka, tinapitan ka, hindi sumayaw Tinidigan ko, tinapitan ko, hanggang sa may diwata na bagdilag ko. Dakalat ang istorbo, oh! Sakit ti ima kaon. Ang ulad na perfect Jamaica doon nga part 2. Ang gugurda mo ba nag-drive? Nadumpar kami 10. Sorry. Turbo ka na lang ang babae. Oh, hindi naman na. Sorry. Ang aming nga saksakak kadakwan. Talaga talpeng. Naglabagan ning talaga storbo ata nga babae. Umakar na man tikwa. Pagpagpisa. Ako mapagpagpisi. Kahit kung ubrahin eh. May sa tuyong niya. Pag-practice ako, hindi siguro nga makapantuyo. Final atuyin, tapos torbo at ang cherry, o lam, arabid na, pinagbiag na. Tinitigan ka, ninapitan ka, hanggang malasing. Tinitigan ka, tinapitan ka. Tinapitan ko, Nakusad-sad jam ya! Ang sadya. Alam ko sadya. Ano ko? Sigadong parkit ka na eh. Ang babain mo talaga. Sorry. Practice lang kami. Sad-sadyam nga babae, ang maramid mo, dimlamog sala. Marami dito. Patay ko pa yan. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Ano ko? Sindilay kami tayo. Dalabagan na, hindi rin papito sa akin na eh. Practice lang araw. Nasasaligan kami. Kasal-sali? Gigawar. Nandang muging ka ta. Gigawar. Tinitigan ka. Tinapitan ka.